Ang pamilya director nag-react sa pagkakapili sa isang celebrity para sa iconic role ng ABS-CBN series, alamin ng detalye. Welcome to BCgram.net! Huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow at i-subscribe ang BCgram.net para maging updated ka sa mga latest happenings. May mga shoutouts din tayo kaya tutok lang hanggang sa huli. Umarangkada na nga ang taping ng inaabang ang kapamilya series na ito na matagal ding na-postpone dahil sa mga hindi inaasahang kaganapan sa ABS-CBN. Subalit nito lamang nakaraang buwan ay opisyal na at kinumpirma na ang pagkakatuloy ng series na ito at inilantad na ang mga bahagi ng kas na siyang bubuo sa kwento ni Darna. Si Jane De Leon ang gaganap sa iconic Pinoy superhero na Darna na kamakailan ay umalis na sa naunan niyang role sa FPJs ang probinsyano bilang bahagi ng Black Ops. Ito ay matapos kumpirmahin ang pagkakatuloy ng Mars Ravelos Darna, the TV series. Bukod sa karakter ni Darna, isa pang inaabangang iconic karakter ay si Valentina na hindi mabubuo ang kwento kung wala ang kontrabida at ang kalaban sa buhay ni Darna. Kamakailan nga ay na ang kapamilya actress na si Janela Salvador bilang si Valentina, ang babaeng ahas na kontrabida at mga kalaban ni Darna. Ang anunsyong ito ay ginanap sa hashtag The Valentina Reveal na ipinalabas sa ABS-CBN Entertainment YouTube channel at Facebook. Ipinakilala si Janela Salvador bilang isang lawyer vlogger na ang pangalan ay Serhina o Valentina na siyang isinumpa upang maging isang babaeng may makamandag na ahas ang buhok na magiging kalaban ni Darna. Ilang araw matapos ipakilala ay naglabas ng pahayag ang magaling na direktor ng Darna na si Chito S. Roño. Ayon sa source ay didirect niya umano ang unang ilang linggo ng serye subalit maaaring magbago pa ito kung gaano niya katagal ididirect ang serye. Sa latest na balita ay naniniwalo umano si Chito S. Roño na mabibigyang hustisya ni Janela Salvador ang role na Valentina sa EBS-CBN Mars Ravelos Darna the TV series. isang pahayag ay asahan umano ng mga manonood ang isang modern villain na mapapanood sa highly anticipated series na Darna. Sa pahayag ay sinabi, We're modernizing Valentina. Totally kakaiba sa dating Valentina. I haven't really seen her that much except for when she auditioned and I was kinda impressed. Hindi ako na-disappoint sa audition niya. I think she should do justice to the character of Valentina. Janella would not only be capable but also interesting to do that different kind of character. Matatandaan na inilantad din ng mismong si Direk Chito Esroño ang pumili kay Janella Salvador mula sa mga talented artists na nag-audition sa pinakaabangang role na Valentina. Ang Mars Ravilos Dar na the TV Series ang magiging TV comeback ni Janela Salvador. Matatanda ang naging trending si Janela Salvador noon dahil sa pagbumuntis niya sa anak na si Baby Jude na anak nila ni Marcos Patterson. Sa naging pahayag noon ni Janela nang inanunsyo ang kanyang pagganap bilang Valentina ay sinabi, First of all, I am very very honored to be chosen among the many actresses who auditioned for this role. I am sure they are equally as amazing and I would like to take this opportunity to thank Chito Roño and ABS-CBN for giving me the opportunity to portray this iconic role. I promise to live up to everyone's expectations but also make it my own. Huling seri ni Janela Salvador sa ABS-CBN ay ang The Killer Bride na isang hit and top-rated teleserye noon sa hapon ng ABS-CBN na bida si Ma Salvador. Ang The Killer Bride din ang nagbigay daan sa kanya upang tawagin siya na Princess of Philippine Television in the 2020 Box Office Entertainment Awards. Shout out tayo kina Zane Cruz ng Iloilo, Kay Iya Tubo ng Sanbuang City at kay kisya Moral ng Camarines Norte. I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang busygram.net para sa mga latest happenings.